bago tayong challenge, Madrid Nation, and excited na ako. So, alamin na natin kung anong mangyayari. So, let's level up na tayo. So, level up din ang ating game sa araw na ito. Ang tawag sa game na ito ay tic-tac-toe. So, kinakailangan i-flip nila yung up and then ilalagay nila dito sa board. Pwede siyang pag ganyan, tas dahil slanting. Pwede rin siyang straight. So, mapakilala ka siya. Papa si Arman. Arman Porano. And hi, I'm Janica Sara. Okay, so excited na ba kayo? Mga beshi? So, ready na! In 3, 2, 1, go! Okay, oy, mapalala na! Talaga! Kaya naman ang swerte. Ready na kayo? Sa round 2, okay. 1, 2, 3. Wait lang. One! Ekla push. Ekla where's go? In the where's? In 3, 2, 1, go! Ano ba? Hintayin ba kita? Ano? Pakita na! Ito naman. So, round 3, in 3, 2, 1, ekla push, kag in the where's? In 3, 2, 1, go! Okay, 1 point! Para Bumabawi, bawi. Siyempre. Oh! Masaya. Pinag-iya ako yung natalo. Sabi ko naman sa sila yung Mr. Arman, wag mo kong hahamunin. Ay! Parang dito ako na-excited. 3, 2, 1, spin the wheel, go! Oh! My God! Act like an animal of our choice. Meron dito pig, dog, monkey, cow, frog, chicken, and then lion. Spin na. Monkey! Wag, wait. Oh my God! Monkey! Go! My dog. Ow, ow, ow. Ay, ang sexy! Sexy nga aso. Sobrang swerte ni Sobrang swerte ni Miss Janica dahil makaka-receive siya ng cash or load. So, kinakailangan muna natin i-spin yung wheel. So, ito na. Ready na? Ready na! Oy. Ay, no! Na-excited ako dun sa punishment. Wow! Siyempre, excited na ako dun sa load. Kailan ba yan? Siyempre, mamaya nakin na yung number mo si Ren. They're 9. So, thank you very much, Mr. Arman, and then Miss Janica! So, yun, Madrid Nation, natapos na naman ang araw na ito. So, panoorin nyo ulit ako sa ating susunod na challenge. Again, this is Sesa Mangalyang. So, manatiling nakatutok sa nag-iisang yes, Madrid Millennials.